Sabay-sabay po ni Mama ang mantika, mani at saka bawang. Kumukulo na siya. Kailangan po malakas ang apoy para po crispy. Brown na po ang bawang, luto na rin po ang ating adobong mani. Ito na po ang ating adobong mani. Aahunin na po ni Mama. Ilalagay niya na sa bila. Lagyan po ng 3 kutsara ng asin at lagyan din po ng 3 kutsara ng asukal. So ngayon guys, yan luto na. Ako na po ang magre-repack. Isunod naman po natin ang adobong mani na may balat.
Malakas po ang apoy para po malutong ang ating adobong mani. Guys, brown na ang ating bawang. Ibig sabihin, luto na rin po ang ating adobong mani. Hello guys, ito na po ang finished product. I-display na. Thank you for watching. Please like and subscribe and hit the bell button. Bye!